dito sa Papa Dudut Stories. Ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories. Papa Dudut Stories. Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Bago po tayo magpatuloy sa ating kwento ng pag-ibig dito po sa Papa Dudut Stories, huwag kakalimutan na mag-like, mag-share, mag-post ng comments at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Huwag din pong kakalimutan at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa mga latest post ng inyong Papa Dudut. Huwag din kalimutang panoorin ang ating mga video vlogs na may mga challenges, daily vlogs at kung ano-ano pang mga adventure ng inyong si Papa Dudut. At ngayong araw sa Papa Dudut Stories. Papa Dudut Stories. Maraming pagkakataon sa buhay ko, Papa Dudut, na gusto ko nang sumuko habang nagdadalang tao po ako. Sa pakiramdam ko kasi, Papa Dudut, ay sobrang kinawawa ako ng taong labis kong minahal at pinagkatiwalaan. Pero magagawa pala akong paikutin. Yung akala mong taong tutulong sa iyo sa panahon ng krisis ang mas mauuna pa palang manloko sa iyo. Dear Papa Dudut, mga ka-stories, tawagin niyo po ako sa pangalang Teresa. Hindi ko po yan tunay na pangalan. Nababaitan lang po ako sa pangalang Teresa. Siguro dahil sa alam kong pangalan siya ni Mother Teresa. Hindi ko naman po sinasabing magkapareho kami ng ugali ni Mother Teresa, pero kung pagiging mapagpakumbaba at mapagbigay ay siguro ay papasa na ako kahit pasang awa. Yan ay kung pagbabatayan ang mga masalimuot na pinagdaanan ko sa buhay pag-ibig. Hayaan niyo pong simulan ko ang aking kwento ng buhay ko noong nag-aaral pa lamang ako sa kolehiyo. Hilig po naming magbabarkada at magkakaklase na dumaan muna sa malaking basketball court sa aming barangay sa tuwing uwian na. Gustong-gusto ko po kasi na pinapanood na mag-practice at maglaro ng basketball ang mga varsity players sa aming barangay. Lalong-lalo na si Brian. Tisoy, gwapo, malinis sa katawan at higit sa lahat ay pagkabango-bango pa rin niya kahit pawis na at malakas talaga ang karisma niya sa aming mga kababaihan at mga beki na rin. Kung sa kahawigan po sa artista ang pag-uusapan ay parang si Wendell Ramos po ang datingan niya. Mas pabatain mo lang ng konti, Papa Dudut. Aaminin ko po sa inyo, Papa Dudut, na kilig po ako sa kanya sa tuwing mapapatingin siya sa grupo namin habang nag-cheer sa kanya. Pakiramdam ko kasi ay malingon lang siya sa grupo namin ay may ulam na kami. Kanin na lang ang kulang. Dahil dito ay naging open po ako sa mga kaibigan ko na walang ibang pwedeng magpa-cute kay Brian at sa akin lang siya. Oy mga bilat at beks! Basta sa akin na si Brian ha, wala nang pwedeng magpa-cute sa kanya. Understood? Ano to? First come, first serve? Yan na bang labanan, Teresa? Pang-i-splok naman sa akin ng isa naming kaibigang Becky. Ah, basta. Sa akin siya. Makikipaglaban ako ng patayan para sa kanya. Walang ibang pwedeng makagalaw sa kanya, no? So ikaw lang ang pwedeng magpagalaw sa kanya. Natatawang hirit pa ni bakla dahilan para sabay-sabay kaming magtawanan. Marahil marami sa mga judger ninyong listeners ang sasabihing sobrang landi ko noong dalaging ding pa lamang ako, Papa Dudut.
Well, opo ang isasagot ko. Ako na talaga ang nagbibigay ng motibo sa kanya. Para lang mapansin niya ako, Papa Dudut, ay nandiyang nagpapalit ako ng sexy shorts kapag manonood na ako ng game niya. Hindi pa kasama dyan yung nagpapadala pa ako ng food para lamang sa kanya. Kaya nga kahit sa codename ko sa storyang ito ay ginawa ko na lang pong Teresa para magmukha naman akong santa. Sa kanya lang naman po ako naglalandi, Papa Dudut, kasi pakiramdam ko ay siya talaga ang the one para sa akin. Bagay kami. Tisoy siya, morena ako. Gwapo siya, maganda naman ako. Kahawigan ko daw po si Winwin Marquez, sabi ng ilan sa mga best friends ko. Pambiyukon kumbaga ang tindigan. Unforgettable para sa akin, Papa Dudut, yung araw na nilapitan ako ni Brian at kinausap. Alam kong mas matanda siya sa akin ng ilang taon, kaya naman kuya pa nga ang tawag ko sa kanya dati. Pawalang mali siya lang ang peg ko, pero deep inside ay gusto ko nang jowain siya noon. Thank you nga pala sa inyo, lalong-lalo na sa iyo, Teresa, sa palaging pag-support sa mga games namin. Pakiramdam ko eh, kayo ang lucky charm ng laro namin. Lalong-lalo ka na. Seryoso ang sabi ni Brian. Napastatwa na lang ako noon, Papa Dudut, dahil sa sobrang kilig na aking nararamdaman. Yung mga barkada ko naman ay todo tukso sa aming dalawa. Nakahalata na yata si Brian na crush ko din siya. Mula kasi noon ay lagi na niya akong nilalapitan sa tuwing matatapos ang basketball practice nila. At makalipas nga po ng tatlong araw ay naging kami na. Officially ay masasabi ko na sa lahat na talagang akin lang po si Brian. Cheap man tignan dahil 3 days ang ligawan at sinagot ko siya kaagad ay wala akong pakialam. Ang importante sa akin ay hawak ko na ang titulo na si Brian na ang jowa ko. Ako ang GF niya. Ang saya, hindi ba? After ng practice ay humiwalay na kami ni Brian sa mga barkada ko at mga kalaro niya. Madalas ay nagpupunta kami sa kung saan lugar na pwede kaming makatambay at makapag-usap bago niya ako ihatid sa bahay. Halimbawa ay kakain kami sa fast food o kaya naman ay manonood ng sine kapag may time pa. Basta huwag lang kaming masyadong gagabihin ay okay lang naman sa bahay. Alam na mga magulang ko, Papa Dudut, na nililigawan po ako ni Brian. At okay lang naman daw sa kanila. Palibhasa kasi ay iisang barangay lang kami. At kilala naman ng parents ko ang mga kamag-anak ni Brian. Basta mahigpit na bilin lang sa akin ni Mama ay uuwi ako ng bahay bago mag alas 9 ng gabi. At dapat ay magte-text ako kung saan na kami ni Brian. Ang alam sa bahay, Papa Dudut, ay nililigawan pa lamang ako ni Brian. Hindi ko pa kasi maamin sa kanila na 3 days lang ay sinagot ko na si Brian. Nakakahiya at siguradong pagagalitan ako ni Mama kapag nalaman niya na hindi man lang ako nagpakieme sa una kong manliligaw. Exclusive lang sa mga karibal ko kay Brian ang info na officially ay kaming dalawa na at hindi na siya pwedeng landiin pa ng iba. Isang araw, inabot kami ng malakas na ulan sa basketball court. Saktong nakauwi na rin ang mga kasama ko noon at kaming dalawa na lamang ni Brian ang natitira sa basketball court kasama ng mangilan-ngilan na mga ka-teammates niya na handa na ring sumugod sa ulan. Nakakainis lang kasi 15 minutes lang ang pagitan ng nakaalis na ang mga friends ko nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Na-stranded pa kami ni Brian. Kung nakasabay sana kami pa uwi, di sana nasa bahay na ako. Pihadong magkakasakit kaming dalawa ni Brian kung susugod kami sa ulan. Sakay ng motorsiklo niya at isa pa ay takaw aksidente rin dahil madulas na sa daanan. Nag-text na lamang ako sa bahay, Papa Dudut, na baka malate ako ng uwi dahil na-stranded nga ako sa ulan. Huwag na lang silang mag-alala kasi kasama ko naman si Brian. Hanggang sa nakauwi na lahat maliban sa amin ni Brian. Dahil carry lang sa kanila ang mabasa ng ulan. Ang ending,
Kaming dalawa na lang ni Brian ang natira sa basketball court. Samahan mo ako, Brian, sa CR. Naiihi na ako at saka natatakot din ako eh. Sira kasi yung ilaw doon. Hindi naman umangal si Brian sa request ko sa kanya. Ang ginawa ko ay kinausap ko lang ng kinausap si Brian habang nasa loob ako ng cubicle para mawala ang kaba ko sa dilim ng CR. Siya naman ay oo lang ng oo ang sagot. Pero biglang tatahimik na lang siya. Tapos kapag hinanap ko na ulit siya, saka naman ito tatawa ng pagkalakas-lakas. Huwag mo na nga akong binibiro ng ganyan. Mas lalo ako natatakot, Brian eh. Pasigaw na sabi ko sa kanya. Nakakatuwa ka palang asa rin dahil sobrang matatakotin ka sa dilim. Sabay tawa niya ng malakas. Sa pagbukas ko ng pintuan ng cubicle ay nakita kong nakatayo sa harapan ko si Brian, Papa Dudut. Laking gulat ko nang bigla siyang pumasok at yakapin niya ako ng mahigpit. Sa unang pagkakataon ay nakaramdam po ako ng malakas na bultahin ng kuryente sa aking katawan. Kaya naman kahit malakas ang hangin at bagsak ng ulan, sa labas ay para akong nakaramdam ng kakaibang init sa aking katawan. Yung yakap niya sa akin ay nasundan pa ng masarap na halik, Papa Dudut. Unti-unti akong naging statwa habang ginagawa niya akong halikan mula sa labi hanggang sa leeg. Balikat ko hanggang sa aking dibdib. Hindi ko na siya pinigilan, Papa Dudut. Nagpaubaya na lamang ako sa kanya. Nagawin sa akin ang mga bagay na nagpaparamdam sa akin ng saya at sarap. May nangyari sa aming dalawa sa loob ng cubicle ng madilim na CR. Hindi pala nakakatakot sa dilim, Papa Dudut, basta kasama mo lang ang lalaking pinakamamahal mo. Todo-todo lamang ako sa pagpapaubaya sa kanya. Hanggang sa may magbukas ng pintuan ng CR, Papa Dudut. Huling-huli kami sa akto ni Mama na may ginagawang milagro. Para tuloy akong binuhusan ng malamig na tubig ulan matapos kong makita ang mga namimilog na mata ni Mama. Napalabas din kaagad si Mama habang nagmumura dahil sa mga nakita niya, Papa Dudut. Sobra ang pagkabigla niya. Sa katunayan ay nabitawan din niya ang mga dala niyang payong para sana sa akin ng mga sandaling yon. On the spot ay sinabi ni Mama sa aming dalawa ni Brian sa paglabas namin ng CR na ipapakasal niya kaming dalawa. Aaminin ko po sa inyo, Papa Dudut, na hindi naman ako masyadong affected sa mga nangyari. Pwede mo ngang sabihin na ako lang yung pinakasal ng pwersahan na masaya pa. Kasi nga alam ko naman sa sarili ko na mahal ko si Brian. Mabuti na lang at graduating na rin ako sa college noon. 2-year course lang kasi ang kinuha ko sa college. After ng seremonyas ng kasal sa opisina ni Mayor ay tumira na kami ni Brian sa iisang bubong. Sa bahay ng nanay ni Brian. Pinagpatuloy pa rin ni Brian ang pagiging varsity ng basketball. Suportado naman kami ng nanay niya na nagtatrabaho noon sa Japan. Kaya financially ay nakakaluwag kami. Minsan sumasala ng padala ang mama niya pero nakakahingi naman ako ng tulong kina mama kapag kinukulang. After 2 months ng pagsasama bilang mag-asawa ay nabuntis nga ako, Papa Dudut. Feeling alaga ako noon kay Brian. Excited na siya sa magiging anak namin. Sana daw ay maging baby boy para may kasama siya sa paglalaro ng basketball. Hindi nagbago ang pagiging malambing ni Brian, same with yung hilig niya sa pagbabasketball. Araw-araw pa rin, parang basketball is life sa kanya. Pero mas okay na sa akin yung basketball ang pinagkakabalahan niya kesa makaisip pa siya ng mambabae. Maraming tournaments ang dinadayo ni Brian at ng mga kaliga niya para sa basketball, Papa Dudut. Lumalaban sila sa inter-barangay at noong una ay nagagawa ko pang ang sumama para mag-cheer sa kanya tulad ng dati noong mag-jowa pa lamang kami. Pero nung lumaki na ang tiyan ko at hindi na ako makaangkas sa motorsiklo niya ay hindi na ako sumasama. Nakikibalita na lamang ako sa mga naging game results sa kanya.
Mainit daw ang naging huling laban nila Papa Dudut sa kabilang barangay dahil nagkaroon pa daw ng pisikalan. Hindi naman na sa akin bago yung ganong klase ng mga eksena sa game court. Kaya parang baliwala lang sa akin nung sinabi niya yon. May isa pang game sa finals at doon na raw magkakaalaman. Seryosong sabi ni Brian sa bahingiti na parabang sigurado na siya na liga nila ang mananalo. Hindi ko akalain, Papa Dudut, na sa final game na yon. Yun pala ang final chance na rin na magkikita pa kami araw-araw ng asawa ko. Sobrang naging paghaharap ng dalawang liga, dahilan para magkaroon ng suntukan sa basketball court. May napuruhan si Brian dahil halos manghiram ng mukha sa aso yung nakasuntukan ni Brian. Nakamalas-malasan ay anak daw pala ng isang konsehal. Marami ang nakakita nang pinagbantaan daw si Brian na ipatutumba siya nito. Sa kwento ni Brian, masyado daw kasing naging agresibo ang laro kaya sila nagkapikunan. Mula noon, Papa Dudut, ay nagulo na ang buhay naming mag-asawa. Araw-araw ay nakakatanggap na kasi ng mga pagbabanta sa text messages na lulumpuhin daw nila si Brian kapag nagkaroon sila ng pagkakataon. Pinayuhan ng mga kamag-anak namin si Brian na magtago muna at magpalamig dahil sa mga pangyayari. Naging maingat sila sa pagpaplano. Sa anong pwedeng gawin para makaiwas nga sa trouble ang asawa ko? Maging ako, Papa Dudut, ay hindi ko nalaman kung saang lupalop nila pinagtatago ang asawa ko. Basta ang alam ko ay dito lang din daw sa Maynila kaya hindi ako dapat mag-alala sakaling manganak na ako dahil makababalik naman si Brian para dumalaw anytime. May bahagi sa akin na pilit na iniintindi ang sitwasyong pinasok ng asawa ko, Papa Dudut. Alam ko kasi na makabubuti yon para sa kanya dahil buhay na ang pinag-uusapan dito. Pero paano naman kami ng magiging anak ko? Ilang buwan na lang ay manganganak na ako. Sa umpisa ay nakatanggap ako ng text mula kay Brian para kumustahin ako sa kalagayan ko. Pero hindi nagtagal ay parang naging mag-isa na lamang ako, Papa Dudut. Dahilan para ma-depress ako ng sobra. Hanggang sa makapanganak na ako, Papa Dudut, ay hindi niya man lang ako nagawang madalaw. Bumilang pa nga ng 5 araw bago ko nakita ang pagmumukha ng asawa ko. Mabilis lang yon. After nilang magpiktura ng baby namin at mag-iwan siya ng pera ay sumibat din siya kaagad. Iniisip ko lang kayo ng baby natin. Hindi ako pwedeng tumambay dito sa bahay natin. Mahirap na. Alam ko na marami ang nakamanman sa akin. Seryosong sabi ni Brian. Ipinakita din niya sa akin ang huling text message na natanggap niya. Bayad na raw ang taong tutumba sa kanya. Bagay na labis na nagpa-worry sa akin. Naiiyak na lamang ako noon, Papa Dudut, dahil pakaramdam ko ay unti-unting nasisira ang pinapangarap kong masayang pamilya dahil lamang sa galit sa kanya ng ilang makasariling tao. Ginamit nila ang yaman nila para makapanakit ng ibang tao. Pakiramdam ko noon ay ako ang mas biktima at ang baby namin sa naging sitwasyon ni Brian. Para akong may asawa pero wala. Para akong nakikipagrelasyon ng LDR na bawal mo siyang kausapin. Buti pa nga yung ibang LDR eh. Alam nila kung saan nila pupuntahan ang jowa nila. Samantalang ako ay hindi ako pwedeng magpunta sa kanya. Hindi ko pwedeng malaman kung saan nagtatago ang asawa ko. Iniiwasan lang namin nila mama na madala ka sa sobrang lungkot at puntahan mo ko doon. Hindi makakabuti sa atin yung Teresa. Konting tiis na lang. Mas lilipat tayo sa mas malayo, sa mas ligtas na lugar at isasama ko na kayo ni baby. Naghihintay lang ako ng malaking perang ipapadala ni mama galing sa Japan. Pagbibigay pag-asa sa akin ni Brian na balang araw ay babalik na sa normal ang pagsasama naming dalawa. Till one day, may nagpasa sa akin ng video ng asawa ko. Active pa rin siya si Brian sa pagbabasketball pero this time ay may bago na siyang kasamang nag-cheer sa kanya. Sweet na sweet silang dalawa sa video.
lalong-lalo na noong humalik pa ang demonyo kong asawa sa babae niya. Pero ang mas nagpabilog sa mga mata ko ay nang nakita kong buntis si girl sa video. Mataba yung babae sa video pero mas mataba at bilog na bilog ang tiyan niya. Kaya hindi ako pwedeng magkamali, Papa Dudut. May ibang babae ang asawa ko at buntis pa yung babae. Iyak ako ng iyak noon. Yun na po yata ang pinakamatinding depression na na-experience ko sa buhay ko. Wala din ako mapagsabihan ang sama ng loob ko dahil nahihiya ako sa mga magulang at sa mga kamag-anak ko. Ano na lang ang sasabihin nila sa aming dalawa ni Brian, Papa Dudut? Ayoko namang kaawaan ako at ang baby ko. Okay na sa akin yung isang beses akong pinagpiestahan ng mga chismosa sa barangay namin nung pinag-usapang nakipag-sex lang ako sa CR kaya ako pinakasalan. Ayoko nang madagdagan pa yon ng chismis na ipinagpalit pa ako sa iba. Mula noon ay madalas na akong makitang tulala ni Mama. Sinasabi ko na lamang na nami-miss ko si Brian, Papa Dudut. Pero ang totoo ay gusto kong sabihin sa kanya na may isusumbong ako. Na may ibang na bola na ang asawa ko. Napag-alaman ko na dating naging chicks din ni Brian ang nagpapadala sa akin ng video. Ibang klase talaga ang karakas ng asawa ko. Hindi lang pala ako isang beses niloko. Mag-isa ko lang pong pinuntahan si Brian sa lugar na sinasabi sa akin ng asset ko. Halos mawala na ako ng boses noon sa kakasigaw sa kanya at sa naging babae niya. Ang sabi sa akin ni Brian ay wala na daw siyang magagawa dahil nandiyan na. Iyak lang ako ng iyak noon, Papa Dudut. Mabibinat yata ako sa ginawa kong pagwawala, kaya naman umabot pa kaming tatlo sa barangayan. Dahil dito ay nakialam na rin ang nanay ni Brian sa Japan. Umano ay ititigil niya ang pagsusustento sa amin ng anak ko sakaling ireklamo ko ang anak niya. Nilatag din sa akin ni Brian ang ideya na napingot lang siya at pinagbabantaan din siya ng mga kamag-anak ng bagong babae niya kapag hindi rin siya dito nagbigay ng sustento. Si Mama na raw niya ang bahala sa mga gusot na pinasok niya. Pinangako sa akin ni Brian na ako daw at ang baby namin ang mas mahal niya. Magpapakalayo-layo na raw kaming tatlo pero sa isang kondisyon. Walang makakaalam sa mga kamag-anak ko ng nagawa niyang kalokohan. Gusto ko na pong pumayag, Papa Dudut, dahil kailangan ko din pong magpaka-praktikal. Ayaw ko din naman po yung ideya na pag-usapan pa kami sa lugar namin. Kumbaga ay mas praktikal yung ino-offer sa akin ni Brian na solusyon. Isa pa ay wala na rin naman akong magagawa sa bagong gusot na pinasok ng asawa ko. Kundi ang pagtakpan na lang siya sa tulong na rin ng pera ng nanay niya. Ano po kaya ang mas tama kong gawin, Papa Dudut? Mapayuhan po sana ako ng inyong mga tagapakinig. Ang inyo pong ka-story, Teresa. Maraming salamat, Teresa, sa pagiging open mo sa amin sa naging live story mo. Mahirap talaga ang malagay sa sitwasyon na kakaunti ang pwede mong maging option. Pero ano man ang mapili mo, Teresa, sana ay maluwag sa puso mo ang magiging desisyon mo. Huwag mong hayaan na dahil napipressure ka lamang ng mga tao sa paligid mo, sa maaari nilang sabihin sa'yo, kaya yun ang pipiliin mo. Ang importante para sa akin ay doon ka sa desisyon na magiging masaya ka. Don't forget to like, share, and post your advice, mga kaibigan, dito po sa comment section ng YouTube. Kung ano nga ba ang inyong maipapayo kay Teresa. Sa mga gustong magpadala ng kanilang Papa Dudut Stories, ipadala po ito via email sa papadudutstories@gmail.com. Again, don't forget to subscribe, mag-like, mag-share, mag-post ng comments at pindutin ang bell button para ma-notify po kayo. Hanggang sa muli, mga kaibigan, ako po si Papa Dudut dito po sa Papa Dudut Stories. Ang buhay ay mahiwaga, mahiwaga, mahiwaga.
Laging may lungkot at saya sa Papa Dudut Stories. Laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan dito ay pakikinggan ka sa Papa Dudut Stories. Kami ay iyong kasama. Stories. Papa Dudut Stories.